Magandang araw, ngayon ay araw ng Lunes, August 17, 2026. Nakakapekto pa rin ang habagat sa malaking bahagi ng Luzon at western section ng Visayas. Kaya kumpulan ng mga kaulapan sa malaking bahagi ng Luzon, kaya makakasa pa rin tayo ng maulan na panahon. Ang habagat ay patuloy pa rin makakapekto sa Luzon at sa western section ng Visayas sa susunod ng 5 araw. Kaya magtatagal pa ang maulan na panahon dito sa Luzon at sa western section ng Visayas. Samantala, nasa loob na po ng ating Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na kasalukuyan nasa layong more than 1,000 kilometers silangan ng northern Luzon. Itong low pressure area ay wala pang direktang epekto sa ating lagyan na panahon. Inaasahan na ito ikikilos pakanluran o maaaring dumaan sa extreme northern Luzon at may posibilidad na maging isang bagyo. Kaya at nabayan ang ating update patungkol dito. Magiging maulan na panahon ang inaasahan sa Luzon kasama Metro Manila at kasangganon din sa western section ng Visayas. Samantala, sa lalabing bahagi ng Kabisayaan at buong Mindanao at yun din sa Palawan ay magiging maganda at maliwas sa panahon, maaraw, pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay ito ng biglaang buhos ng ulan. Dahil sa mainit at maaraw dito doon sa Visayas at Mindanao, mataas ang temperaturang maitatala sa Tacloban at Cebu na aabot ng 34 degrees Celsius. Sa Iloilo, aabot ng 33 degrees Celsius. Sa ilang lugar sa Mindanao, aabot ng 35 degrees Celsius, sa Zamboanga, 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, at 33 degrees Celsius sa Metro Davao. Dahil sa bagat, inaasahang malalakas na pag-ulan ngayong araw sa western section ng Northern Luzon at Central Luzon. Ang mga lugar ay sa Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, at Zambales at Bataan. Sa araw ng Martes at sa Miyerkules, inaasahan din ng malalakas na pag-ulan mostly sa western section ng Luzon at Visayas. Ang mga lugar ay sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Antique. Kaya paalala po sa ating mga kababayan, patuloy pa rin tayong maging alerto at maghanda dahil sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na sa mga mababang lugar at malapit sa kailugan. Wala tayong gale warning o wala tayong inaasang matataas na alon, pero mag-ingat pa rin ating mga kababayan na papalaw dahil sa maulan na panahon, lalong-lalo na sa Luzon. Ang araw sa Sigas, ganap na 5:42 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:18 ng hapon. Yan ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alisar D. Aurelio.
Tuloy-tuloy lamang po ang ating pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan, numero 1. Ako pa rin po inyong kasama, Aksyon Kimberly Davenport. At sa atin naman pong Master's Control, Engineer Conrad Alvarez. At papasokin po muna natin ang report po mula po kay Aksyon Freddy Fajardo. Yes, Ayan. Good morning, Action Freddy. Yes, yung umaga at maulan umaga muli, Action Kim, lalo lumalakas ang ulan sa ating kinaroroonan. At sa kabila nito ay 74 na individual ang matagumpay na naaresto ng Pro 1 sa magkakahiwalay na serye ng operasyon kontra illegal na droga at manhunt operation sa mga wanted persons sa buong Rehiyong 1 sa loob ng isang linggo. Hindi naging hadlang ang hagupit ng masamang panahon upang manatiling gising at alerto ang pambansang kapulisan. Sa kabila ng walang humpay na pagbuhos ng ulan at pagbaha dulot ng habagat, ang Ilocos Region ipinamalas ng Police Regional Office 1 na ang kalingan nila sa mamamayan at ang pagpapatupad ng hustisya ay magkatuwang na nagpapatuloy. Mula Agosto 8 hanggang 14, 2026, umabot sa 74 na individual ang matagumpay na naaresto ng Pro 1 sa magkahiwalay at serye ng operasyon kontra illegal na droga at manhunt operation sa buong rehiyon. Sa kampanya laban sa illegal na droga na isagawa ang 25 operasyon, nagresulta ng pagkadakip sa 30 suspect na nakumpiska sa mga operasyon ng 111.15 grams ng hinihinalang shabu na at 0.5 grams ng pinatuyong dahon ng marijuana na may kabuang halaga na 755,880 pesos. Batay yan sa standard drug price. Kasabay nito, matagumpay na nadakip ang 44 na wanted persons, kabilang dito ang 9 na most wanted person, 5 regional level, 1 sa provincial level at 3 municipal level, bukod pa sa 35 iba pang wanted persons. Binigyang diin ni Police Brigadier General Jovencio Esbadua Jr., Regional Director ng PRO1, na isinagawa ang operasyong ito habang ang hanay ng kapulisan ang iba ay abala sa search and rescue, paglilikas at pamamahala sa evacuation center. Ganon din ang pagtulong sa pamimigay ng mga relief goods. Samantala, Action Kim, silipin naman natin ang lagay ng ating dam kung saan ang itong Ambuklaw Dam. Ang Ambuklaw Dam ay 2 gates ang nakabukas at ang binga 3. Ang pinapakawalang tubig ng Ambuklaw ay 1 metro ang taas, 201.65 na ng tubig ang lumalabas dito, at ganun din sa binga 3 ang nakabukas at 1.50 ang taas ng tubig na lumalabas dito, may kabuang 277.51. At itong San Roque Dam na sumasalo sa tubig na lumalabas sa dalawa nating nabanggit na dam as of alas 6 ngayong umaga, ang kasalukuyang level ng San Roque Dam ay nasa 270.38 meters above sea level. At ito'y ang 280 naman ang kanyang maximum normal level ng San Roque Dam. So kulang na ng 10 metro bago maabot itong 280 meters na kanilang maximum level. At mayroong inflow, pumapasok dito ay 880 centimeters na tubig mula sa dalawang dam. Ang lumalabas naman, ang outflow, 190 cubic meters per second. So, mas mataas ng konti ang lumalabas kaysa pumapasok. Sa ngayon, ang San Roque Dam ay wala pang gates na bukas. Nananatili sarado ang lahat ng gate ng San Roque, pero ang Agno River as of 6 a.m. ay nakitaan na rin ng pagtaas ng level. Kaya dito paalala sa mga kababayan natin, lalo na nasa tabing ilog, na maging maingat, mapagmatsyag at maghanda sa anumang pangyayari o posibleng paglikas dahil po sa matinding nararanasan nating ulan sa kasalukuyan.
Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Aksyon Freddy Fajardo. Yes, Action Freddy. Ayan mga ka-aksyon. Wala nga rin po sa report po ni Action Freddy kanina mga ka-aksyon ay may mga updates po ng mga iba't ibang dam po dito po sa lalawigan ng Pangasinan na maaari pong makaapekto yan sa pagbaha kung sakali po Pero sa San Roque Dam po ay mababa pa po mga 10 metro pa po ata yung kailangan bago po mapuno mga ka-aksyon. Kaya maging alerto pa rin po tayong lahat. Yan mga ka-aksyon, maging alerto po tayo sa mga posible pong pagbaha po mga ka-aksyon or pagtaas pa po ng tubig. Ayan. Ayan mga ka-aksyon. At bago po tayo magpatuloy mga ka-aksyon, batiin lang po natin atin pong mga listeners. Ayan. At viewers po, na live po tayo sa atin pong Facebook page. DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz. Ayan, good morning po and God bless kay Sir Ben Hovelianos. Ayan, kumusta po kayo dyan? Kumusta po ang lagay ng panahon sa inyo, Sir Ben? Ayan, mga ka-aksyon. At tuloy-tuloy nga lang po, At samantala mga ka-aksyon sa atin pong balitang pambansa. Umabot na sa 689 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura mula sa habagat at mga nagdaang bagyo ayon sa Department of Agriculture o DA. Sa kabuang agricultural damage, 451 million pesos. Dito ay apektado ang mga pananim na palay sa 18,000 na ektarya ng sakahan na naapektado. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng ahensya, na 15,500 ektarya ng apektadong sakahan ang partially damaged at mayroon pang tsansa na makarecover. Halos 3,000 na ektarya naman ang totally damaged. At naitala sa Pampanga ang pinakamalaking agricultural losses sa 131 million pesos na sinundan ng Nueva Ecija at dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tinatayang nasa 2 milyong piso naman ang pinsala sa livestock at poultry. Ayan mga ka-aksyon, ay patuloy pong pagtaas ng mga patuloy po na minomonitor po nila kung yung halaga po ng pinsala ng mga agrikultura po natin dahil po sa mga pagbagyo at sa habagat mga ka-aksyon. Nakakalungkot naman mga ka-aksyon dahil yung mga magsasaka po natin, yung mga mangingisda ay ito po yung nagiging source of income po nila mga ka-aksyon, pero dahil apektado ng mga ganito pong kalamidad ay wala po silang ibang mapagkukunan yung mga iba po nating ka-aksyon, lalo po yung mga magsasaka. At ilan nga po dito ay totally damaged na po ang kanila pong mga hektaryang sakahan, ng mga lupain, mga ka-aksyon. Kaya sana po ay matulungan din po sila. Matulungan din po ang atin pong mga agriculture workers po. Ayan, naapektuhan po ng pagbagyo at habagat. Samantala naman mga ka-aksyon, maaari nang madaanan ng motorsiklo ang Ken Taino Santo Rosario Road sa bayan ng Sigay sa San Ildefonso, Ilocos Sur. Samantala, pinapayagan na lang makadaan ang mga 4 wheels o mas malalaking sasakyan sa mga itinakdang oras. Ito ang ibinahagi habang patuloy pa rin ang road clearing at repair work. Ayon sa update ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nitong linggo, August 16, maaring dumaan ang mga sasakyan na may 4 na gulong o higit pa mula alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga at mula alas 2 ng hapon hanggang alas 3 ng hapon araw-araw.
Pinayuhan naman ng mga motorista na sundin ang schedule para maiwasan ang pagkaantala sa mga road worker na nagtatanggal at naglilinis ng malalaking bato sa ruta at para mapabilis ang pagkumpleto ng mga pag-aayos. Tiniyak din ng MDRRMO na maaring dumaan anumang oras ang mga emergency vehicle at mga rumiresponde sa mga urgent na kaso. Hinikayat din mga residente na magpasensya habang sumisikap ng mga otoridad na tuluyang buksan muli ang kalsada sa lalong madaling panahon. Naapektuhan ang kalsada ng landslide dulot ng malalakas na pag-ulan ng habagat na nagbara sa ilang bahagi ng ruta. And mga ka-action, yung mga ka-action nating babiyahe dyan po sa papuntang Ilocos Sur, di ba mga ka-action, ay maaari na daw pong madaanan po ng motorsiklo itong road po ng Taino Santo Rosario Road. Yan, sa bayan po ng Sigay sa San Ildefonso sa Ilocos Sur, mga ka-action, ano? Ayan, maaari na po, although meron po silang itinalang mga oras lamang po ng pagdaan, mga ka-action, dahil tuloy-tuloy po ang road clearing operations po nila dyan, mga ka-action. Pero bago po tayo magtuloy-tuloy sa atin pong balitaan at talakayan dito po sa Balitang Bayan numero 1, ay magbibigay daan po muna tayo para sa ilang paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan. MX3. Dito ako bilib. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon Radyo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% sa bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon Radyo. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Wax. Star Wax,
si member. Sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Kitang na to the max. Star Wax, so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, it's coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba.
wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy lamang po ang atin pong balitaan at talakayan. Dito lang po yan sa Balitang Bayan, numero 1. Kasama niyo po ako, Action Kimberly Davenport, sa atin naman pong Masters Control Engineer Conrad Alvarez. At sa oras po na ito, papasukin po muna natin ang report mula po kay Action Freddy Fajardo. Good morning, Action Freddy. Please come back. Dahil sa patuloy ng malakas ng pagulan, pero baka naman pag huminto, bababa na rin kagad. Samantala, 48 taong gulang na lalaki na tulak ng illegal na droga sa Urdaneta City nasa kote. Higit 20,000 halaga ng shabu kumpiskado. Nasa kustodiya ng Urdaneta City Police Station ang suspect na 48 anyos na lalaki may asawa residente sa bayan ng Binalonan matapos ito masakote sa drug by bust operation ng PNP. Batay sa ulat ni Urdaneta City OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Alfonso Saligomba III, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tauhan sa City Drug Enforcement Unit at Intelligence Unit. Isang nagpanggap na buyer binenta ng suspect ng 2 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 3 gramo. At ito ay may halagang 20,400 pesos at agad siyang inaresto. Nasamsam sa suspect ang magmaning ginamit sa operasyon. Kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakarap ngayon ng akusado na kasalukuyang nasa kustodiya ng Urdaneta City Police Station. Samantala, nagpalabas ng babala ang PDRRMO Agno, ang PDRRMO Pangasinan hinggil sa nakataas na yellow rainfall warning sa Pangasinan dahil sa patuloy na naranasang pagulan dulot ng habagat. Sa mga lugar ayon sa PDRMO nakakaranas ng pagbaha, pinapayuhan ng mga residente na manatiling alerto at patuloy na obserbahan ang pagtaas ng tubig. Huwag hintayin lumala ang baha bago kumilos. Kung nagsisimula pang tumaas ang tubig sa inyong lugar, makipag-ugnayan agad sa inyong mga barangay at maging handa sa posibleng paglikas. Dahil sa patuloy na epekto ng habagat at sa hindi magandang lagay ng panahon, mahigpit na pinapayuhan ng mga mangingisda na iwasang pumalaot dahil napakadelikado sa panahon ito ang karagatan at unahin ang kaligtasan. Samantala, ang Agno MDRRMO may update sa nawawalang mangingisda. Itong magandang balita, Action Kim, dahil natagpuan na at isang mapagpalang linggo kahapon, makabuluhang linggo, Agosto 16, 2026, para kay Ruben mula sa Agno. Dahil iti 3 araw na nagdayag sa karagatan ng Agno hanggang sa mapadpad at nakita ng mga kapwamangisda sa malayong lugar ng Pasukin, Ilocos Norte. Si Ruben ay agarang nabigyan ng food at medical assistance mula sa Pasukin MDRRMO head na si Mr. Enrico Nadosa Jr. kasamang kanyang mga team at ang assign na Philippine Coast Guard sa nasabing bayan. Matapos nito, nagbigay ng final briefing ang mayor ng Pasukan, si Honorable Robert Aguinaldo, at
hindi nagkatubili na magbigay ng transport assistance patungo sa Bantay, Ilocos Sur na siyang meet-up place ng AGNO MDR Remote Team kasama ang pamilya ni Robin at representative ng AGNO Philippine Coast Guard. Maliban sa maayos sa kalagayan ni Robin mula sa pagkasira ng makina sa laot habang naglalayag ang kanyang bangka, ay maayos na nasa kustodiya naman ngayon ang kanyang bangka ng Philippine Coast Guard at MDRRMO Pasukin na hihilahin ng sasakyan ng kanyang mga kamag-anak para maibalik sa AGNO. Bago ang dispatch ng team ng AGNO, nagkaroon ng maikling pagpupulong ang mga kaanak mula kay Ginang Shirley Mercado Nipas, MDRRMO Chief AGNO, sa direksyon ni Honorable Mayor John Celeste. Kasama nito ang pagbibigay ng transportasyon assistance sa kanyang kanyang agarang pagsundo. At malaki ang naging pasasalamat at tuwa ng kanyang pamilya na si Robin ay maayos ang kalagayan at kagabi nakasama na rin ng kanyang pamilya dito sa bayan ng AGNO. Kaya lubos ang pasasalamat ng kanyang pamilya sa lahat ng nagdasal at tumulong. Muli, isang taos-pusong pasasalamat sa lahat ang naging instrumento sa maayos na pagbabalik ni Robin ayon sa kanyang pamilya. Mula sa gitna ng aksyon-aksyon, Freddy Pajardo, una sa balita, una sa aksyon. Sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Ayan na. Maraming salamat sa report na yan, Aksyon Freddy Fajardo. At kami po ay natutuwa at nakasama na po ng pamilya niya po, ano? Ang nawawalang pumalaot po dyan po sa AGNO, mga ka-aksyon. At mga ka-aksyon, dahil tuloy-tuloy nga po, no? Ang pagsuspende, ito ay balita pa rin po ang pambansa, mga ka-aksyon. Sa gitna ng sunod-sunod na suspensyon ng klase at paglipat sa online learning dahil sa masamang panahon, isinusulong ni Senator Erwin Tulfo ang panukalang batas na magbibigay ng 20% discount sa mobile prepaid load, postpaid plans at internet packages para sa lahat ng mag-aaral sa bansa. Sa kanyang Senate Bill No. 2275 o Student Load Discount Act, layunin ni Tulfo na maibsan ang dagdag gastusin ng mga estudyante at magulang na hirap makasabay sa pangangailangan ng digital education. Binanggit pa ng senador na hindi madaling makapag-adjust sa mga mag-aaral mula sa mahihirap na pamilya kung walang tulong mula sa pamahalaan. Sa ilalim ng panukala, sakop ng discount ang lahat ng Pilipinong naka-enroll sa elementarya, sekundarya, technical, vocational at higher education. Maliban sa postgraduate studies, magagamit ang diskwento buong taon, kabilang ang weekends at holidays. Para makuha ang benepisyo, kailangan lamang ipakita ng estudyante ang school ID o enrollment certificate kasama ang birth certificate bilang patunay ng pagiging Filipino citizen. Obligado ang mga kumpanya ng telekomunikasyon na ipatupad ang discount at papatawan ng mabigat na parusa ang lalabag. Binigyang diin ni Tulfo na chairman ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development na malaki ang ipinagbago ng konsepto ng class suspension. Noon kapag suspended ang klase talagang walang pasok, pero ngayon karamihan ng mga paraalan ay agad na lumilipat sa online modality upang maiwasan ang backlog. Yan ang paliwanag po ni Senator Tulfo. At tungkulin ng pamahalaan na tiyakin ang access sa edukasyon. Walang estudyante ang dapat maiwan kapag ang lahat ay nakakonekta. Yan ang pagtatapos naman sa ni Tulfo sa kanya pong speech, mga ka-aksyon. Ito ay malaking tulong po, lalo po sa mga estudyante po natin, sa mga magulang din po na nagpapaaral. Dahil nga po sa sunod-sunod na hindi naman po natin timpong panahon, mga ka-aksyon ay nag-switch po talaga sila sa online learning, mga ka-aksyon. At yun nga po, ay mga lalo na po yung mga marginalized natin na mga ka-aksyon, mga kwan natin, kapatid, ay hindi naman ganun kadaling maka-adapt po sa online learning. Kaya malaking tulong po ito
Ito pong 20% discount yan sa mga mobile prepaid load, postpaid plans at internet packages po yan mga ka-aksyon. Para po yan sa mga estudyante ng mga Pilipinong estudyante po dito po sa Pilipinas mga ka-aksyon. At hanggang higher education lang po, college. Pero yung mga postgraduate studies like masteral, ganon, hindi na po sakop ng 20% discount na yan mga ka-aksyon. Dahil tuloy-tuloy nga po ang pagsuspende, dahil tuloy-tuloy din po ang pagbagyo at ang habagat mga ka-aksyon. Kaya sa mga estudyante po natin, samantalahin nyo po ito mga ka-aksyon. Yung mga discount na yan. Dahil for sure makakatulong po sa inyo yan mga ka-aksyon. At samantala mga ka-aksyon, ito ay balitang pambansa pa rin po, no? Umabot na sa 50 na lugar ang isinaalalin sa state of calamity dahil sa matinding epekto ng Tropical Cyclone Luis, Maymay at ng habagat. Ayon sa ulit ng Office of Civil Defense or OCD, itong linggo, August 16. Kabilang sa mga lugar na apektado ay ang Central Luzon, kabilang ang Pampanga at 21 na syudad at bayan. Sa Bulacan ay ang Kalumpit, Hagonoy at Bulacan. Sa Calabarzon naman ay buong lalawigan ng Cavite, 23 na lungsod at bayan. Rizal, Montalban. Sa Ilocos Region naman ay kabilang ang Dagupan City. Sa Region 1, Dagupan City at Santa Barbara. Sa report ng OCD, umabot na sa 23 na katao ang death toll. 15 sa Benguet, 3 sa Batangas, 1 sa Rizal, at 1 sa La Union at Quezon. Sa PNP tali ay 25 na katao ang nasawi. Nasa 17 na katao ang sugatan at 3 ang nawawala. Ayan mga ka-aksyon na nakakalungkot po at sa sunod-sunod po na pagbagyo mga ka-aksyon at habagat ay may mga nasawi po. Ito ay dahil po sa mga landslide, ganyan mga ka-aksyon, lalo po sa mga matataas po na lugar. Sa ganun din po sa may mga nawawala pa po mga ka-aksyon at sugatan. Naway we pray for them mga ka-aksyon, At samantala sa balita pa rin pambansa mga ka-aksyon, nasaway ang isang forest ranger ng Department of Environment and Natural Resources or DENR habang isinasagawa ang trabaho nito sa Lipa City, Batangas noong Huwebes, August 13. Si Forest Ranger Raymond John Lara ay nagsasagawa ng lawin or Landscape and Wildfire Indicator System Patrol kasama ang mga kasamahan sa isang forest conservation area sa Barangay Talisay nang bigla itong mawalan ng malay at mag-collapse. Isinugod si Lara sa Metro Lipa Hospital para sa emergency treatment, ngunit kalaunan ay namatay. Ayon sa doktor, ang kanyang pagkamatay ay dahil sa heart failure. Bago ang pagkamatay, si Lara ay nagkatalaga sa Community Environment and Natural Resources Office sa Lipa City. At naging regular ang empleyado nito ng DENR mula po noong Hunyo. Matapos ang 11 years ng serbisyo bilang contract of service worker sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Batangas. Ang Project Lawin ay isang forest at biodiversity protection system na nakadesenyo para i-monitor, protektahan at panatilihin at gamitin ng tama at pangasiwaan ang forest at biological resources ng bansa. Ayan, nakakalungkot po condolence po sa our deepest condolences po sa pamilya po ni Forest Ranger Raymond Lara, mga ka-aksyon. At mga ka-aksyon, samantala patuloy pang palalawakin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang scholarships at tulong pang edukasyon sa buong bansa upang mas maraming estudyante ang makapagtapos ng kolehiyo at magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Ito ang mensahe ni Acting Executive Secretary Ralph Recto sa mga presidential scholars sa kanyang pagbisita sa Cebu noong August 13 kung saan binigyang diin niyang hindi dapat maputol ang pangarap ng isang estudyante dahil lamang kapos sa pera ang kanyang pamilya. May kabuang 5,330 scholars ang Cebu City mula sa 1,066 na barangay nito. At sa ilalim ng bagong Pilipinas Barangay Presidential Scholars Program, 5 4th-year college students sa bawat barangay ang bibigyan ng tig 20,000 pesos na tulong pinansyal upang matulungan silang maitawid ang huling bahagi ng kanilang pag-aaral. Ngayong taon ay 210,000 estudyante sa mahigit 42
2,000 na barangay sa buong bansa ang makikinabang sa programa. Bawat barangay ay may nakalaang 200,000 pesos mula sa Presidential Socio-Civic Project Fund, kung saan kalahati o 100,000 pesos ay nakalaan para sa tulong pang-edukasyon ng 5 presidential scholars. At bukod sa Presidential Scholarship Program, patuloy ding pinalalawak ang pamahalaan ng iba't ibang scholarship at educational assistance program. Kasama rito ang libreng basic education at free tuition sa state universities and colleges, hanggang scholarships para sa medicine, science, graduate studies, specialized courses at iba pang larangan. Binigyan din ni Recto na ang bawat estudyanteng natutulungan na makatapos ay hindi lamang puhunan para sa kanyang sariling kinabukasan, kundi para na rin sa kanyang pamilya at komunidad. Kasama nga ni Recto sa kanyang pagbisita sa mga presidential scholars sa Cebu, sina Secretary of the Office of the Presidential Assistant for Visayas, Philip Lo, Government Pamela Baricuatro at sa Cebu City Mayor Nestor Arcaipal. Ayan ang mga ka-action, ano? At pangunahing priority pa rin po ng atin pong pamahalaan ng edukasyon, mga ka-action. Kaya naman yung mga nabibigyan po ng scholars, ano, mga ka-action, ay wag nyo pong sasayangin. Na maraming ganyan na napaglalaanan po kayo ng pondo na hindi po lahat nagkakaroon ng access. Pero dahil pinapalawak nga po ng atin pong pamahalaan, ano, ay maswerte po tayo at makakapag-aral po tayo ng libre, mga ka-action. At pangunahing prioridad pa rin po ng atin pong pamahalaan ang edukasyon, mga ka-action. Kaya sana ay ayusin po natin, ano, ang pag-aaral po natin, na mag-aral po tayo ng mabuti, mga ka-aksyon. Ayan, mga ka-aksyon, ang oras po natin ay 7:01 na po, ano? Ayan, mga ka-aksyon. Samantala, mga ka-aksyon, sa balitang pambansa pa rin po, no? Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng libreng bigas sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang pamilyang Pilipino ang dapat magutom. Ito ang isinugurado ni Acting Executive Secretary Ralph Recto sa kanyang pagbisita. Yan, sa pamamahagi ng libreng bigas sa humigit kumulang 120,000 na pamilya. Bahagi ito ng bagong Pilipinas Rice Program, kung saan target na mabigyan ng 10 kilong libreng bigas kada 2 buwan ang halos 8 milyong mahihirap sa pamilya sa buong bansa. Ayan, mga ka-action, tuloy-tuloy po yan, no? Even dito po sa lungsod po ng Dagupan ay tuloy-tuloy po ang pamamahagi po ng libreng bigas, mga ka-action. 10 kilo po yan na sa direktiba po ni President Marcos, mga ka-action. Benteng bigas. Benteng bigas lang, Action Conrad, ano? Bili tayo ng Ayan, samantalahin yung mga ka-action, ano? Pero may mga specific beneficiaries po para dyan, mga ka-action. At ito na nga lang po ang pinakahuling balita sa umagang ito, mga ka-action. Muli sumasa inyo po ang programang ito, Balitang Bayan numero 1. Ito po ang inyo nakasama, Action Kimberly Davenport. Sa atin naman pong technical side, Action Conrad Alvarez. Maraming salamat po sa mga patuloy po nakikinig at nakatutok po. Mga early viewers po natin. Kanina po, ano? Ay good morning po kay Sir Alfredo Mendoza, kay Ma'am Malu Malanom. Ganon din po kay Sir Mark Joshua Abelion, Nancy Menor, Rolly Joquino, Roda Orotea, at kay Jojet Manangan. Good morning din po kay Sir Ed Poyawan, Edison Balolong, Jaime de la Cruz, Jerry Benawe, Ma'am Vivian Olarte, wala po yan sa La Union, at kay Ma'am Ann Kuwa. Ayan, good morning po. Ganon din po sa Quintos and Daray family, Vicente family, and De Venecia family po, mula po sa Tayug. Ayan,
Maraming salamat po muli sa pakikinig at pagtutok po sa mga programa dito po sa Aksyon na Radyo Pangasinan. Susunod na po ang Aksyon na Radyo Balita, arang MIB, mga isyu ng bayan, Kia, Kababaihan in Action, ang Aksyon na Radyo Hataw, ang LNU, Love Notes Unlimited, Balik Top Hits, ayan, Firing Line, at ang Mr. Love. Mr. Love ni Action Conrad. Ayan mga ka-action. Maraming salamat po muli. Yan, sa pagtutok at pakikinig dito po sa mga programa ng Aksyon Radyo Pangasinan. Dito lang po lahat yan sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.